Pahawak. Chip, pahawak naman. Sabi mo ako lang. Sino yung kasama mo kagabi? Tama na, Tanya! Humingi po ako ng dispensa sa HR namin tsaka kay Mama Nicole sa mga physical assault na mangyayari. So, handa na po tayo mademanda. Nakabahan ako. Like you have a live ongoing ba? Chip, pahawak naman. Q? Sabi mo, matutulog ka na. Bakit online ka pa ng 2:00 ng madaling araw, ha? Sabi mo, ako lang, niloloko mo ko. Huwag ka bawal tumawa. Kailangan scripted. Ha? Akala ko ako lang. May babae ka? May babae ka? Ha? May iba ka? Ikaw lang talaga. Huwag ka na magalit. Sir Gio, pahawak nga. Walang iya ka? Walang iya ka? Walang iya ka? Sabi mo ako lang. Sabi mo ako lang. Anong ginawa mo sa akin? Ano? Ikaw lang talaga. Huwag ka na magalit. Sabi mo ako lang. Hayaan mo kung magpaliwanag. Broski. Pahawak naman. Tiyo ka? Sabi mo ako lang. Sino yung kasama mo kagabi? Ha? Online ka pa. Sabi mo matutulog ka na. Magsalita ka! Tapos tahimik ka ngayon. Huwag ka nang magalit. Hayaan mo na ako magpaliwanag. Pag-uusapan natin to. Mahal na mahal kita at wala akong iba, please. Ang sakit! Lumod ka! Huh? Sorry, Bruce. Daddy-o, pahawak na. Hawak nga nito. You? Sana all. Anong ginagawa mo kagabi? Nasaan ka? Sabi mo ako lang, ha? Ako lang, ha? Sabi mo eh. Ikaw lang talaga. Huwag ka na magalit. Do you have something today? Wala lang. Okay. Ano meron? Papa Diego, ikaw nga. Wait. Ano to? Walang iyak ka talaga. Walang iyak ka talaga. Tama na, Tanya! Sabi mo ako lang, ha? Nahuli kita. Ha? Ano? May iba ka ba? Wala akong kasalanan! Hindi kasi ako ganun dito. Hindi ako mapanakit. Kaya nagugulat sila. Kuya She, kailangang pahawak. Kaya ka? Niloloko mo ko? Sabi mo ako lang kaibigan mo? Dami mo palang kaibigan? Ha? May best friend ka pang iba? Ano? May salita ka ba sa'yo? Buti walang hagis ng tubig to. Mahal naman kita at wala akong iba. Please maniwala ka! Hindi. Wala lang akong kailangan do. Pakihawakan. Akyo? Huh? May iba ka na pala? Ano? No. Sabi mo, matutulog ka na, pero online ka pa ng 2:00 madaling araw. Ano, may iba ka? May iba ka? Ikaw lang talaga. Huwag ka na magalit. Hindi magalit ako. Friendly. Ay, busy ka? Hindi naman. Pahawak naman. Bakit? Ha? Online ka pa kabagabi. Sabi mo matutulog ka na, ha? Ano? Sabi mo, script. Akala ko ako lang, ha? Huh? Bakit online ka pa? Hinahanap ko yung part mo. Hindi, spontaneous lang. Spontaneous lang. Kaya akala ko sabi ko. Ano? Kailangan lumuhod pa ako para magkasabi ka ng totoo. Dito! Dito kaya! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.